Ayan mga mamshi, bali nandito tayo kay Pure Gold at may nakuha tayong 4 na pring, chocomocho at saka 2 magic sarap. Kasi naka-avail ako ng combi, extreme at saka chocomocho. Ayan, meron tayong 4 na free na chocomocho tapos 2 magic sarap. Thank you. Ano, sige. Bago na. Binago lang naman, ano? Plastic. Ito siya. Bibili mo lang yun, ha? Meron pa rin yun. Wala na. Madurog-lo. Pastilya, peanut butter, strawberry, sigurado mabilis to kay Ton. Ito meron siyang free. Ayan. Free. Legend choco. Okay lang. Ano kang TL ko? Bakit pag... For your attention of Monte merchandiser, please proceed to customer service. Monte merchandiser to customer service counter CX. I see 5,893. Okay. Thank you. Ha? Meron tayong chocomocho. Nasaan? Ito. Daming tao. Bumili ka ng greatest white. Bumili ka ng ito. Ito nga, pag nakabili ka ng 5 piece ng Nissin.
Ay, yun lang yung maglalagay. Sila sa amin nalalagay. Ano, sige. Gawin na lang namin siya dito sa loob. Palabas na kami. Dadala ba yun ang single mo? Ay, kaya na. Yan yung aming pinamili. Diba? Tapos bili ako ng